Hello mga padaba! Magandang araw! Kumusta kayo? Magluluto tayo ngayon ng tinumok. Version naman ng laing sa Camarines Sur to. Yan. Ang palaman naman yan ay hipon. Tapos mayroong mga pampalasang sari-sari. May tanglad, may luya, may bawang at sibuyas at saka buko. Yung buko na medyo bago siya tumigas pero malaman. Tapos, ayan, lalagyan ko ng chicken. Kasi nasasarapan ako ng gabi o kaya laing na niluluto na magkaterno yung hipon at chicken. Pero kung tutusin, hipon lang talaga siya at buko. Ayan, hiwain natin yung buko. Tinanggal ko yung mga mga bao-bao na kadikit pa. Tapos, i-blender natin lahat yung mga ingredients. Babalutin natin dun sa dahon ng gabi. Ito, hiniwa ko din ng maliliit na yung hipon, pati yung kinyub ko yung laman, yung chicken breast. Ayan. Pagsasama-samahin natin yan para maganda yung mix. Ito, i-blender natin siya. Magkakasama na siya. May paminta, may asin na rin yan. O, para may timpla na. Para pag binalot natin, sakto na sa timpla. Takpan natin. At atin muna siyang i-blend. Hinati ko sa dalawang parte para kasi para hindi naman mapagod yung ating blender. Kasi hindi naman yan heavy duty. Ayun, ayan, ayos na, kagandahan na yan. O, tanggalin muna natin. Lagyan natin doon sa isang lalagyan. Para ito naman uli yung pangalawang hinati natin. Blend din natin siya para marami tayong 8 balot kasi yung pwede nating magawa. Kaya kailangan marami, sumakto siya dun sa ayan, yung hipon. Simutin natin yan. Yan yung aligi, sayang, diba? Yan yung malasa dyan, Yan yung nagpapasarap. Yung hipon. Iba lasa niyan kaysa dun sa pinangat namin sa Albay. Ito sa Kamsur naman ito. Ayan, ay mga ricado niya, pampalasa. Malinamnam yan, tsaka mabango. Dahil dun sa hipon at tsaka dun sa buko. Blender uli natin siya. Lagay natin yung takip at yung ating pangpaandar. Ayan. Okay na yan. Sama na natin dun sa ating nauna kaninang blend para tayo makapagsimula ng makapagbalot. Ito yung ating dahon ng gabi. Sariling harvest namin yan dito sa likod bahay. Pero yung binhi niyan galing din Bicol. Kaya masarap yan. Hindi mo questionin kung makatibay yan o kasi yan yung premium na breed ng gabi sa Albay. Ang tawag dyan yung balitaka na variety ng yung wala kang malambot siya, manamis-namis, walang kati. Ayan. Ilagay na natin dyan sa kaldero. Sapnan natin ng tangkay para hindi dumikit. Balutin na natin siya. O ilagay natin sa gabi yung ating palaman. Pinagsama-sama kaninang sangkap. Ayan, 3 kutsara bawat isang balot. Para maraming palaman. Masyahan tayo. Kasi pagkain mo niyan, yung nakabalot sa gata na niluto sa gata, nakabalot dun sa ibabaw. Tapos sa loob, merong masarap na palaman. Sa pinagsama-samang hipon, chicken, at buko. At yung kanyang mga ricado. Ayan, masarap yan. Lagyan na natin ng asin. Konti lang para hindi naman maalat. Hindi naman kasi masarap sa laing kahit anong recipe o version ng laing, hindi masarap yung maalat. Lagyan natin ng pangalawang piga ng gata, tsaka yung kakang gata, pagsamahin na natin. Para unang luto pa lang ng gata, unang kulo. Maganda na, malinamnam na. Ayan, ganda, diba? Kulong-kulo na. Luto na siya at maglalagay na tayo ng kakang gata uli, yung pangalawang cup. Naglagay tayo kanina ng 1 cup, ngayon, pangalawang cup naman. Tapos, pakuluin natin. Yan, yung kukumot-kumot na ganyan. Tapos, meron pa uli, yung pangatlong cup naman ng kakang gata. Para malinamnam at masarap. Diba? Ang ganda,
puting-puti yung ibabaw. So, pag kinain mo mamaya, nangungulta-ngulta yan, no? Ayan, no? Ganda. Tuin natin mabuti para masarap na masarap. Lasang-lasa, magsama-sama yung lasa nila. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po, like and share. Tikman na natin. Kung ano na, sakto ng timpla natin. Okay, approve. Thank you mga padaba. Thank you for watching. Love, love, love. Salamat sa laging pagsuporta. Hello mga padaba. Ito na ang ating tinumok. Diba? Sarap nito. Ito luto sa amin sa Bicol. Pero ito naman specialty ng Kamsur. Counterpart namin to sa Albay. Ayan oh. Yan. Yung mga ingredients na ilagay natin kanina oh. Daming laman oh. O diba? Hipon, chicken, at saka buko yan. Niluto natin sa gata. Ang sarap niyan. Tikman na natin. Kain tayo. Tara. Unang subo para sa inyo mga padaba. Sarap. Ang linamnam. Na-approve. Ang darap-darap niya. Approve. Grabe ang sarap. Mama. Ayun ka na mga padaba. Kain tayo. Thank you mga padaba. Paki-like, share, paki-subscribe na rin po sa mga hindi pa nakasubscribe. Thank you for watching palagi. Salamat sa inyong suporta. Bye-bye. Love, love, love.